Hello guys! Sa episode na ito ay papakita ko sa inyo ang aming buhay noon hanggang ngayon. At ito ay aking ipaparana sa aking anak para naman siya ay hindi maging isang tamad. Go, go, go anak! Kaya mo yan! Magaan lang yan. Kayang-kaya yan ng anak ko. Siya pa, bilib ako sa kanya. Kakayanin ko pa itong gagawin ko. Bakit? Kasi kailangan tumulong eh. Bakit? Tulungan mo, Lola? Apa. Good job, nak. Very good. Sige na. Salina! Isin mo, yan. Ganun ba ba? Ganun, ganun. Ganun, ganun ha? Ayan po. Bibilad lang po yung kopra namin kasi kunti lang naman po siya eh. Kaya nagpasya lang yung tatay ko na ibilad na lang po sa araw kasi mainit naman po. Mainit na So kapag straight lang po yung pagbilad niyan, mga 3 days ay okay na po siya. Tuyo na po yan ang mga kopra na yan. Perfect! Perfect. Perfect, very good. Perfect. Oh, Paulo. Oy, pawis kaayo. Oh, shoes. Ang tawag yan, kupras. Pag nabenta yan, meron yang pera. Tapos pag magmera na, meron ng Hansel. pambili. Hansel. Hindi lang Hansel. Woy. Ulitin mo. Patingin nga ang kamay mo na. Shoes, kaluoy. Buutan po doy. Bigat? Bigat?
Sira. Be, ayusin ko, be. Ayos na. Uy, nakadadaan. Shortcut ka? Ako. Dito kasi si Lulu eh. Sige na. Handahan. Ilan kinuha mo na? 7 lang. Uy, 5 lang ka ng patay. Kadong ka muna. Bibig mo ng silan? Hindi. Ha? Bibig tibig? Hindi. Hindi. Nandito ako sa usok naglalakad. Galing yan dun sa Let's do that. magpaapil kag sindinak. Damit. Bantayan mo yung babantayan mo yan. O apil ka na sinde. Babantayan ko na malakas na yung apoy. Dito lang ako at magtutubras. Dito. Diyan ka matupo. Luda ko TV, mama. Burn out. Saan kayo punta? Magbebenta ng cobra. Wow. May ano ka ng anyo niyan? Isang balot na Hansel. Kuyog-kuyog lagi ng assistant ba kay ang Hansel lagi ija ko. May sahod. May sahod di mula. Pwedeng tumalon dito, mama eh. Pwedeng tumalon. Talon-talon dyan may ano dyan. Bakit nalubog na yung kahoy? O check. Ilan mo ito dito day? 22 man dato tong dito sa kuan. Ibubo din eh. 21, imidya man siya. Dito ba yung uban? 20. Dito ba sa ano? Ilang kilos? 29. 29. Ito may pag-cooperate. Ako na ba na? 36. Pag malakit.